Ito yung kuha ng CCTV nila. So meron tayong isa pang ship out mamaya ng blast base. Last stock natin ng NAMI Blast base. Ito na yun naman. O, diba? Winner, chicken dinner. Ayan yung bagong signal light set. Ayan yung signal light yung sa harap. At saka yung bagong harness. Ayan yung signal light. Yung bagong harness. So magpapakabit si Bossing ng foldable handlebar. Meron din tayong stock yan. Alright. So shoutout sa client. Dadalhin ito mamaya sa QC. Kung gusto nyo yun ng best electric scooters ngayon sa market, definitely NAMI brand ang number 1 ngayon. Dumating na yung binili kong electric scooter. Ang nagbebenta pa nito ay vlogger din. Hindi ako nakapunta sa store nila kasi busy ako, marami akong ginagawa. Kaya pinadeliver ko na lang. Kung gusto nyong bumili ng electric scooter at di kayo makapunta dahil marami kayong ginagawa, kailangan nyo mag-down payment. 3,000 to 5,000. Depende sa pinag-usapan nyo. Sa akin kasi 3,000 yung down payment ko. Pagdating ng unit, tsaka ko babayaran ng buo. Dumating pala yung electric scooter ko November 1, alas 9 ng gabi. NAMI brand pala ang binili kong electric scooter. Bali, dalawang variant to. NAMI Blast Base, NAMI Blast Max. Ang nandito sa akin, NAMI Blast Base. Kung gusto nyong malaman kung anong specs ng NAMI Blast Base, ilalagay ko sa description. Mali yung bibigyan natin. Pati yung contact number nila at FB page. Ay, yun husky. Wala problema. Mabait yan. Uy, ito. Hukom. Ito. Nagalisan. Hawakan mo. Nabutan pa ng tulan. Manish. Order ba yung isa? Kita tayo ng maliit. Labrador ang isa. Hindi ko na-test-ride. Hindi ko na tinis-ride kasi magde-deliver kami sa Palok, Manila. Isa pa, umaambon, kaya inabot ng ulan ang electric scooter ko, kaya basa pagdating. Ay, sabi. Yung payment. Bilangin nyo na lang. 20-20 yan. 20 boss. 20 ba? 20? Binti. 40 na. Hindi, 40.
Boss. Tigas. Tanggalin mo muna ito. Manual, charger, tsaka yung tools niya. Bundle. GoPro. Hindi yan GoPro. Ano yan? Ano yan? DJI yan? DJI Osmo. Tapos, minus. 90,000 lang yung nabigay ko. May balance pa ako na 30,000. Sa pinag-usapan namin sa November 15 ko, ibibigay yung kulang. Oopsie. Ito, no?
Start na lang. Stem. Ay, wala na pala talaga. Wala na. Wala na pala yun. Wala na.